Lalaki mo? Wala akong ginagawa. Sinabi mo? Sige, palaki ng katawan! Wala kayong pasok ngayon, hindi ba? Gusto mo sumama? Hi, babe. Mad yun. Paano yung anak namin? Tara na. Wala na siya. Sagutin mo. Torbo. Kita mo siya? Oo, yun. Anong oras na? Bango ng babae ang ganun ba? Mo pa magawa? Nakasawa kung ganyan ka din. Bilbihan ako? Huwag na lang sanang inasawa. Hindi na lang ako umuwi! Mo ba ako namip? Siguro yan lalaki. Bakit nagtalo pa sa'yo? Ito lang. Magtis ka! Babae ka, no? Wala akong babae! Bahala ka na nga dyan! Ha? Tama na lang tayo. Hoy, Emma! Sino naman yung kausap mo? Lalaki mo? Pwede ba, Brian? Magsisimula ka na naman ba? Eh paano hindi ako magdududa sa'yo? Pati mismo mga kapitbahay natin, pinag-uusapan ka! Wala akong pakialam sa kanila. Basta ang alam ko, hindi nila ako pinapakain. Kaya wala silang pakialam sa buhay ko. Ang yabang mo magsalita. Bakit? May pinagyayabang ka na? Ha? Wala! Bitawan mo nga ako! Pagbutihan mo lang yung ginagawa mo. Talaga! Huwag ka lang magpapahuli sa akin. Diba kung anong magawa ko sa'yo? Wala akong ginagawang masama, Brian. Magpasalamat ka nga dahil hanggang ngayon nagtitiis pa din ako sa'yo. Anong sinabi mo? Sige, tuloy mo! Napapagod na din ako, Brian. Araw-araw ako nagtatrabaho. Samantalang ikaw, nandito ka lang sa bahay, nagpapalaki ng katawan. Alalahanin mo, Emma. Nandito ka sa pamamahay ko. Kung pwede lang sana, lalayasan na kita kung di ko lang iniisip ang anak natin. Ang sabihin mo, wala ka lang pupuntahan. Wala rin naman tatanggap sa'yo. Yun ang akala mo. Diyan ka na nga. Panira ka ng araw. Maghahanap pa ako ng pera para may pangkain tayo. Mitch, alis muna ako. Saan naman ang punta mo? Wala kayong pasok ngayon, hindi ba? May lalakarin kasi ako. Bakit? Gusto mo sumama? Magpapasama sana ako ngayon. Kaso, may lakad ka naman pala. Sa susunod na lang. Sige, ako na lang. Sige, alis na ako. Nagmamadali kasi ako. Hi, babe. Kanina ka pa ba? Oo, babe. Bakit ang tagal mo? Tagalan kasi ako sa bahay. Huwag mong sabihin, binawalan ka na naman ng asawa mo. Hindi naman. Nagtanong lang sa akin kung saan ako pupunta. Takot ka kasi sa asawa mo. At bakit ikaw? Hindi ka natatakot sa asawa mo? Hindi, no? Bakit naman ako matatakot sa kanya? Eh, lagi lang naman umaasa sa akin yun. At isa pa, tamad yun. Kaya hindi mabubuhay yun nang wala ako. Bakit hindi mo na lang iwanan ng asawa mo? Nandito naman ako. Paano yung anak namin? Sawang-sawa na din ako sa asawa ko. Puro bunganga ang alam. Ang swerte naman natin sa mga asawa natin. Sinabi mo pa, pero mas maswerte ako sa'yo. Sus, tingilan mo nga ako. Ikaw talaga. Huwag na nating pag-usapan yan. Baka masira pang araw natin. Kaya nga. Tara, ipasyal na lang kita para lumamig ang ulo mo. Mabuti pa nga. Tara na. Sino yung kasama ni Kuya Berto? Hindi si Ate Mitch yun ah. Bakit sobrang sweet nila? Miss, saan yung papuntang barangay Masalasa dito? Diretso lang po. Ganun po ba? Salamat po. Nasaan na sila Kuya Berto? Bakit wala na sila? Gwapo mo talaga, babe.
Binubola mo naman ako. Babe, nagre-ring ata yung cellphone mo. Sagutin mo. Storbo. Babe, sagutin mo na. Baka emergency yan. Hello, mates. Nasaan ka, Berto? Kanina pa kita tinatawagan. Nandito ako sa bahay ng kumpare ko. May pinag-usapan kasi kaming project. Ganun ba? Anong oras ka ba uuwi? Hindi ko alam. Bakit ba? Wala naman. Kinakamusta lang kita. Sige na. May kausap kasi ako. Nakakahiya. Sige, Tara na, babe. sige. Ate? Ate? Oh, ikaw pala, Ruby. Halika, pasok ka. Ang tagal mo nang hindi namamasyal dito, ah. Busy lang kasi sa trabaho, ate. Si Kuya Berto ba nandyan? Wala siya dito. Maagang umalis. May lalakarin lang daw. Ganun ba? Parang nakita ko siya kanina. Akala ko ikaw yung kasama. Nakita mo siya? Oo, lalapitan ko nga sana. Kaso bigla siyang nawala. Sino kasama niya? Hindi ko alam. Akala ko nga ikaw yun. Ibig sabihin, babae ang kasama niya? May tinatago ka ba sa akin, Berto? Tanungin mo na lang siya. Baka katrabaho lang niya yon. Baka nga, Ruby. Ano palang niluto? Anong oras na? Bakit ngayon ka lang? Kanina pa ako naghihintay sa'yo dito. Niyaya kasi ako ni boss na lumabas. Nakakaya naman kung hindi ako sasama. Oh, bakit? Bakit amoy pabango ng babae ang damit mo? Baka nadikit lang sa amoy ng kotse ni boss kanina. Ganun ba? May pagkain ba tayo dyan? Gugutom kasi ako. Hindi ako nakakain ng maayos kanina. Hindi ako nagluto. Tinamad kasi ako. Ano ba yan? Magluluto na nga lang. Di mo pa magawa. Anong magagawa mo? Eh hindi nga ako marunong magluto. Tsaka hindi pumasok yung katulong natin. Eh paano pala? Kung wala na tayong katulong, di hindi na tayo kakain? Pwede naman tayong bumili. Ang daming paraan. Dapat pala, hindi ka na nagkasawa kung ganyan ka din. Ayos lang naman sa'yo dati na ganito ako, di ba? Tapos ngayon, sinusumbatan mo na ako? Nakakasawa lang kasi. Pagod na nga ako galing trabaho. Tapos ganito pang madadatnan ko? Anong gusto mong gawin ko? Matuto ka naman sanang pagsilbihan ako. Eh di katulong na lang sana ang inasawa mo? Sana nga! Mabuti pa! Hindi na lang ako umuwi!
Ganun ba? Kanina pa kasi tunog ng tunog yung cellphone mo eh. Saglit lang, sasagutin ko lang. Sinabi ko naman kasi sa'yo, huwag mo akong tatawagan kapag nandito ako sa bahay. Namimiss na kasi kita. Hindi mo ba ako namimiss? Ikaw talaga. Baka mamaya mahuli tayo sa ginagawa mo. Magsinungaling ka na lang. Nakausap ko si kumari mo. Ikaw talaga. Hindi ka makapagpigil, no? Oo naman. Babe, buti pala napatawag ka. Baka naman pwedeng makahiram muna ng pang-allowance. Sige ba, bibigyan kita. Ikaw pa, matitiis ka. Maraming salamat, babe. Mabuti ka pa. Hindi tulad nung asawa ko. Tamad na nga. Wala pang alam sa buhay. Basta, hintayin kita kung kailan ka pwedeng lumabas ha. Oo na, babe. Basta wait mo lang ako. O, sige na. Baka makahalata pa yung asawa ko. Ikaw kasi, pinasasabik mo ako lagi na makita ka. O, sige na, babe. Hintayin mo na lang yung tawag ko, ah. Basta huwag ka na magme-message. Sige na nga, basta hintayin ko ang tawag mo. Oo na. Oo na, sinabi mo yan ha. Oo na. Sige na. Sino yung kausap mo? Ha? Siguro yan lalaki mo, no? Hindi, Brian. Bitawan mo ako. Bakit ba laging tamang duda ka na lang sa akin? Eh, kitang-kita dyan sa mukha mo na masaya ka. Pwede ba, Brian? Masakit na yung ulo ko para makipagtalo pa sa'yo. Konti na lang. Mahuhuli ko din kayo. Sino kaya itong babaeng to? Hello, babe. Kanina pa kita tinatawagan. Hindi ka sumasagot. Babe, magkita na lang tayo mamaya sa park. Baka kasi marinig ako ng asawa ko. Bye. Ano ibig sabihin nito? Hindi maaari. Matagal mo na ba akong niloloko, Berto? Mitch, alis muna ako. Siya nga pala. Ito palang sahod ko. Bakit ito lang? May kailangan pa kasi akong bilhin sa motor ko. Lagi na lang kulang ang binibigay mo sa akin. Eh bakit hindi na lang kaya ikaw magtrabaho? Para malaman mo kung gaano kahirap kumita ng pera. Nangako ka sa akin, nabubuhayin mo kami ng mga anak natin. Pwes, magtiis ka kung yan lang binibigay ko sa'yo. Siguro may babae ka, no? Kaya nauubos ang kita mo. Binibigay mo sa kanya. Pwede ba, Mitch? Tigilan mo ko. Magbubunga ka na naman. Wala akong babae. Aminin mo na kasi. Wala akong aaminin sa'yo. Bakit ba ang kulit-kulit mo? Bahala ka na nga dyan. Akala mo siguro hindi ko alam. Umanda ka sa akin, Berto.
Berto, alis muna ako. May kailangan lang akong bilhin. Gusto mo bang hiyatin na kita? O sumabay? Palis na din kasi ako. Huwag na, baka makabala pa ako sa'yo. Saka nagmamadali na rin ako. Sige, mag-iingat ka. Kuya Pogi, sundan natin yun, no? Kuya, ito na po. Kanina ka pa ba, baby? Oo, medyo. Bakit ang tagal mo? Parang nagdududa na kasi sa akin si Mates. Ano kaya, babe, kung magsama na lang tayo? Ha? Pwede ba yun? Paano yung mga asawa natin? Bakit hindi? Hindi ko naman na mahal ang asawa ko. Kaysa nagtatago tayo ng ganito. Bakit hindi na lang natin sila hiwalayan? Hindi papayag ang asawa ko, Berto. Sigurado ako. Sinasabi ko na nga ba? Tama lahat ng duda ko sa'yo. Hindi na tayo masaya sa kanila. Bakit pa natin pagpipilitan na pakisamahan pa sila? Ayos na ako sa ganito, Berto. Masaya naman tayo, di ba? Pero gusto na kitang makasama. Ayaw mo bang makasama ako? Gusto. Kaso, natatakot ako sa pwedeng mangyari sa atin. Ang kapal na mukha mo, lalaki ka. Brian! Hindi mo ba alam na may asawa na itong babae kasama mo? Tawan mo ako! Pare! Hindi na masaya ang asawa mo sa'yo! Ano? Brian! Tawan mo ako! Talaga ba, Berto? Kaya ba? Pati ikaw nagsisinungaling sa akin? Mitch? Hindi ba kayo natatakot sa mga ginagawa ninyo? Mahal. Ang kapal din ng mukha mong tawagin akong mahal. Tama na, Brian! Alam mo, Emma, may trabaho na ako eh. Pahintuin na sana kita sa trabaho. Tapos ito lang yung gagawin mo! Mahal. Matagal niyo na pala kaming niluloko? Kaya pala palagi kang may kausap sa cellphone mo. Sana naman binigyan mo ko ng pagkakataon na ayusin natin yung problema nating dalawa. Bakit pa natin pipilitin na magsama? Kung hindi na tayo masaya sa isa't isa? Dahil lang sa pagkukulang ko? Yan ang gagawin mo sa akin, Berto? Dahil sawang-sawa na ako, mates. Ngayon mo pa talaga naisip yan, Berto? Kung kailan may mga binata at dalaga na tayong mga anak? Hindi na rin ako masaya sa'yo, mates. Anong magagawa ko? Ibang klase ka talaga, Berto. Ang galing mo! Mga hindi na kayo nahiya? May mga asawa at anak na kayo? Tapos maglolo ko pa kayo? Brian, patawarin mo ako. Sa tingin mo mapapatawad pa kita? Nandidiri ako sa'yo! Brian, parang awa mo na. Hindi mo na maibabalik ang tiwala ko sa'yo, Emma. Sumama ka na sa akin,
kayo? Ano? Masaya na kayo? Sisiguraduhin ko na hindi kayo magiging masaya. Magkikita na lang tayo sa korte. Tignan ko kung hanggang saan yung mga kayabangan ninyo. Pagbabayaran ninyo lahat ng mga kasalanan nyo. May mga ebidensya din ako sa mga panluloko nyo sa amin. Magkita na lang tayo ulit pag maghaharap-harap na tayo. Kanina ang yabang-yabang mo at ang lakas ng loob mo. Tapos ngayon, hindi ka na makapagsalita. Patawarin mo ako. Huwag mo na kaming kasuhan pa. Kung hindi pa namin kayo nahuli, hindi kayo titigil sa mga ginagawa nyo. Nagkamali kami at natukso. Hindi namin sinasadya. Patawarin mo na kami. Parang awa mo na. Ayokong makulong. Huwag mo nang paabutin sa korte to, Brian. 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 Bahala kayo sa mga buhay ninyo. Tutulong ako para pagbayaran nyo ang lahat ng ito. Sana, bago kayo pumasok sa ganyang sitwasyon, nag-isip muna kayo! Ihandaan nyo na yung mga sarili ninyo. Hindi ka na rin makakabalik ng bahay pa, Emma. Brian! Brian! Wala ka na ding uuwi ang bahay, Berto. Mates! Mahirap ang buhay mag-asawa. Hindi basihan ang problema at kakayahan ng bawat isa para maghanap ng kaligayahan sa iba. Lahat ng pagsasama ay sinusubok ng panahon, kailangan lang ng matatag na pundasyon para maging maayos ang isang relasyon.